Ha? Ayaw mo? Bala ka. Hindi ko nga tabi. Hindi naman. Tres ang ano eh. 3 piso. Hindi ko na lang. Ah. Andre. Pasarang pa kayo tabi. Ha? Pasarang? Ay, sa likod. Ayan. Bakit tayo masarado? Wala pa eh. Ayan ako. Kain pa ako, disturbo ka. Ayaw ko. Okay. Kaya rin gawa. Ulang na gulay. Diba bawal mo yan? Bawal na ako. Ito ang bakba. Ayan. Kaya